na ng grit. So napaikot si Hampuro kung iniikot. Saan niya ako siya? Kita macet ju. Medyo umpak na daw. Masyado nga natin sukoy. Si ay alam ni ang anak ko. Kun. Luro. Din ipakipusin siya siya dia. Bilinihan ko. Ang bako po siya. Ayan gabi. Nakitin-tinin lang eh. Tinin lang eh. Masih siya may nato. Mat alam to. Sen. Hok. Pupunot. Buat yang itu itu. Pensiun. Susah tuh. Ya. Ada siya jumapno ini ti malaylay. Bilang tayo ko go hindi mo nang lobe mo nakakataw. Ganda ni ano ni Abira at hindi siya vision. Ang pagtakinudod siya. Sinato lang ate, ang atong mansulanan. Mau di ako abo. Ano ay sa puso-puso kon.
Si Pulo. Nani pa rin sila sa akin. Siguro ang banda. Kaya hapon. Pangato na siya. Itoy. Ito nga ako ani. Ngayon yung hatusan. Ito nga ka ba ng mato? Gusto mong pangato kami. Ngayon mana. Ay, ikaw ay fancy mo din. Ito na ang isip-isip ba na. Population na hito. Ano?